guys! Welcome po sa aming YouTube channel. Ngayon nandito po kami ngayon sa pinagkukuhaan namin ng bildat. Bali, patutuyuan po namin. Try po namin kung may isda. Magkakamal kami. Ano bang Tagalog? Kamal. Mga pa po kami. Meron kami dalang guys, lambat. Try lang po muna namin magdala hanggat hindi pa po natutuyuan. Siyempre kasama natin ang Team DFL. Si Mami Dragon po ay naiwan po sa bahay. Tara na. Tara guys, let's go. Try natin. Lagi pa pa yung tabakit ko. Tabakit tayo pala-palakan na. Pabigat pala to. Bigat talaga yun eh. Bigla mo kang panda. Bigla mo ka. Nakatapos mo dumana tayo. Sana ka pa. May dumana. Udalang mo buta eh. Kabigat. Baka di kayo kaya magmalumatan. Ano mo na? Bigat dito yung pinabariyaw. Ano marabin tayo? Atani ko, huwag mo na yung nagadunga. Turugan tayo. O, yun o. Joke ka. Hindi nga bulo ka. Makuha. May tugtog nata. Gusto rin ng tinigayang sa'yo yung tugtog. Sino eh? Maganda ka. Nakaka-mood daw. Ay, nakakaiyak ko. Huli ka. Huli ka na kayo. Kukaksama. Meron isa? Paitan. Yun. Ako mag-alak kayo. May paitan dyan. Ano ba? Ah, Diyos ko. Ano lang po ah? Ayun! Oo, mayako. Madako, yun. Tilapia. Sabi ko na, may marami. Ano po guys? Ayun pa, isa. Ar-aro. Ar-aro. Araron siya. Ar-aro. May pagsahog na sa kwan. May ulam na tayong pananghalian. May ulam na kami guys. Napanta. Kapag Ayun pa, napanta isa. ko ni. Nawandang lang ako yun. Bauting ka natin ni Risa yung bado mo. Dahil hindi kami marunong magdala. Si Kuya Ulan ang magdadala. Ayun oh. Oo, may pagkunan ka ni. Bilog na bilog ah. Una lang ah. Hindi daw yung bulos. Kasakot yung tama. Yun! Yun! Ayun, kadami! Hihihihi! Hoy guys, hali kayo dito! Bilis! Ayan na! Sige, takbo! Rangkada! Ayan na! Oh my God! Ang dami! Wala pa nga! Excited! Nagpitak man! Kalangan! Mayroong nga ayun! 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 Ar-aro! Ar-aro! Tilapia! Aro-aro! Aro-aro! Wala! Hitsura! Parang ngayon pala nakakita ng isda! Nabog kami nga ta. Okay. Masingil ka tali ah. Antay yung kamay mo. Masingil ka. Sangit ka ta. Ibalik natin yung maliliit mamaya. Pag nasingay. Ay, naganyan ako sa tilapia. Ito ang tilapia, hindi gano'ng masakit. Hindi, isa dali mo naman. Yung chinelas ko, naiwan. Tara, mag-abog daw tayo. Doon kayo sa may ano. Sa may tulay. Na, yung cellphone ko doon, iniwan ko lang. Lagay mo ka dyan kayo sa bag mo. Yun! Oh, parang kang kinikilig dyan ate. Alak, alaki! Yes! Kalaki, kalaki oh. Yun o, yun, yun. Ay! Alak, kalaki pa yun oh. Ay, kala ko may igat. Wow!
Isa lang pala. Kaya ang lalaki ng kawag nila eh. Kahit isa lang yan, mamaya. Yes! Magsingil yan? Ay, kulang yung nilagyan natin. Ayun na may maliit pa. Yan! Laki! Wala? Kahit isa lang yan, malaki. Sold Lalagyan na. yung makakwa. Gabot kayo. Doon tayo sa taas. Papababain mo sila dito. Napakan mo. At wala danom na idin eh. May kami. Ayun, meron. Maliit nga lang. Pwede yung tinutunin ko na lang. Yun na, nalaglag natin. Kunin. Hi, guys! Huwag na yung maliliit. Balik natin. Magkuha akong bildat. Dala pa. Okay. Yun na. Tabukoy na lang tayo. Maditay kaya gabat siya na. Kaya. Padas yung at ano ka. Ano pa mahal tayo. Pero Try natin kumuha ng bildat. Baka malalaki na naman sila. Yan, patay. Bulabugin na lang. Bulabugin niya papunta dito. Oo, kasabay na. Pakastay ito. Shoo! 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 Ayun o. Laki dalawa! Ayun o. Wala! Saya-saya naman! Kaya mo natin kayo. Magtadang ng daan. Pagpapasok kasi kayo nabulabog na Magtadang Kaya nga nagpuntaan dyan, kaya nabulabog namin. Oh. Wala, kadami na natin nakuha. Wala kayo. Puro tilapia man. Wala kayo. Puro pala yung nagatago eh. Sige, Jay, kaya mo yan, Jay. Parang ganito pa lang yung laman ng palisdahan namin. Hindi, magtalon yan. Wala na. Kamandanom na dyan, tabugan ka man natin. tinik-tinik ka lang dyan. Naganyan na ako, boy. Patay ni. Hindi pa yung kantilaya. Maliit ha? Kalit-lit na lang. Native na kwan. Kapula ng fish niya, oh. Native na ano yan. Plapla yan. Oo, kapula, oh. Parang naka-lipstick. Fresh na fresh. Kumang pa naman na yan. Dito tayo mang ilog. Sa tito. Hinaharang yung dalawa ko, lakas-lakas. Yun! Ay, ano? Iisa? Iisa? Ang galing. Wala na eh, nagtakbo na lahat. Wala man yata kuya ulan. Pari kuya ulan. Pati labi. Naliptik din ka dito naman. Lagi na tagay sakay ko mga ibiga. Tinik ka niyan. Tag-iisa. Yun, ang laki. Dalawa. Hindi, dami. Kunin ko yung timba. Kaya na rin natin yan eh. Kahit hindi natin magkuhan, hindi natin kaya. Ha? Kanaran lang eh. Maglalagay sa pinagbanlitan natin doon. Oo, mapanayad na yun. Balik natin ito maliit. Lalaki ka pa, kukunin ka pa namin. Boom! Ayun, oh. Dito kasi sa'yo, ikutin natin agad eh. Ano yung kabalbon? Dito lang ako gapakat kilo ng patanga. Dito? Oo, kadami ko nakuha dito at Yan po. Oh, ayan. Try ko to guys. Ako naman ang magsasab. Huwag yung kahoy. Saan kay Kuya Ulam? Dito tayo. Grabe na rin ba ang tilapia? nakuha kayo lahat. Nataksan mo para maluwag yung ano niya, maluwang yung masakupan. Wow! Pati ba naman yung ano, ging hagis mo? Narin lugi ah. Ulit.
May huli. Oh, may huli din. Maliliit. Wag na yan. Balik natin guys, kawawa. Malalim pala yung dyan? Malalim. Malalim? Ta? Gagos eh. Hindi mas. Ang kahoy ka. Sa araw mo ba ito? Wala. Bakit hindi man na siya mag-ano? Kita ka na. Sa araw mo na dito. Ano kung bildat sila. Wala. Hagis lang na nga guys. Bigat kasi. Bigat talaga yan. Yan sana, makuyam. Sira na naman to. Pagsugan mo nila. Yun oh. Ito na sila. Sabi na. Yan guys, ayun yung mga ating katimo, kumukuha sila ng bildat, pandagdag sa pangulam. Dito rin po kasi kami kumukuha ng bildat. Ito natin si Kuya Ulan. Ang maraming nakuha. Wala. Peng, galingan mo Peng. Aba. Ipeg. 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 Wala ka pang nakuha. Aray, kawawa naman to, Peng. Isa lang, kaliit pa. Hindi makalusong. Inday. Damanalan na eh. Ala, ito. Tagilid pala siya. Pinahirapan pa tayo dati. Patay boy. Yung patay doon. Nakamuti nga. Nakalabas Kabila yung nga kanya. sa'yo, patay. Doble-doble ulam namin ngayon guys. May bildat, may isda. Hindi na sana kami kukuha guys ng bildat eh. Madami na naman. Lalit yung pa. Bildat. Ayun na, marami pa kaming ano. Isda. Sumo lang ako ah. Ayun, ayun, ayun. Yan. Kaliit. Ayun o. Meron? Buti na lang dumating si Master. Dadeng. Buti na lang may backup tayo. Laki! Lalagyan, dali. Ay, isa magbigyan! Kuna. Dali. Ay, nilagyan ng hawakan. Balik kasi, balik. Ay, no, yun pa. Ay, kala ko isda. Balik mo yung maliliit. Ka, boy, ha? Patakil kayo, paado kayo. Yun. May pag-iisa na kami, guys. Anting-anto yung nabanaitan mo. Yung malaki. Yan, pili pa yan. Yan ay siya, balik mo yan. Aba, sabay mga trip ko. Dandanin mo. Misingin. Atay, para tapos ka. Ay ba? Balik mo yung maliit, Rap. Busy sila manood ng vlog namin.
Trabaho, trabaho, trabaho. Trabaho. Ay, tagal magsanan. Sige, kambal. Ah, wala kayo nakuha? Ayan. Yan, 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 yan. Ayun po. Kanal? Lagyan mo daw ng kanal natin. Ganun lang mo ng kanal. Para magdaan dito yung tubig. Ayun o! Alik! Alik! Ayan! Ayan, auntie o! Dalag! Ayan o! Ayun! Ayan, ayan, ayan! Sige, matinik ka. Eh, may tinik ka niyan. Ayun! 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 Dami! Yan eh, magkaunan na yan. Takot ko. Hindi, lagyan na. Alis dyan, alis dyan. Yan. Ay, wala akong tubig. Ito ko wala makuha. Hindi ko siya matampon. Matigas ang ano. Lagyan na. Nagalag. Ay, ay. Nagalag na. Maliit. Pagod ako. Ito. Ayun o, kalaki o. Ako? Ayun o. Ayun. Ala, nandito sa pa ako. Ito. Ayun, Rat. Wait lang gana. Ano tayo na Matinik tayo yung pan. Ito. Okay, tandaan mo baka masingil ka. Sisingil. Tapos mo Ayun o, kalaki o. Kaya mo yan, girl. Oh, bukas na lang. O, dali. Tayo. Dali, marami pa. Ayun pa. Ayun. Dami talaga. Ayun. Ayun. Sandal. Hindi, bawasan pa natin doon oh. Ayun o. Ha? Ayun. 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 Hinalian ko yung kanina ha. Ayoko, ayoko na ano, masingil. Ay, bildat! Ay! Hindi ko yung ulan! Ako yung ulan! Ano sinasabi ko? Yun pa! Kaya na! Alam ka dami oh! Ayan po! Oo. Ito na. Ayun, kailan? Katakot na takot ako. Dapat kasi may gloves tayo eh, no? Dapat may pangtako tayong ganun, no? Boys na. Hindi ko na ito. Baka nailumlum daw. Nagilakal. Bukas daw, bukas. Ante, masingil ka. So, nagayin daw. Ayan, ayan. Sige, ito masingil ka, ante. Alam, may pinatubig na. Pinatubigan yung utay. Kaya parang gabain doon sa meron marami pa doon sa taas. Dito marami din dyan. Guys, ang dami na namang nakuha si Paseng nga daw ba? Kapak-kapak lang.
Yan. May isa pa eh. May isa pa dyan, ayan o! Bumagapag dalawa, tatlo. Ngipin. Ay, batay. Ha? Oh, guys. Buksan. Buksan. Opo, makawala kita. May nag-ano sa paa ko eh. Yun, ayun. Ano pa niyan? Na, ito. Dalag. Dalag. Ganda, nakawala na siya. Ay, hindi nasa nakuha. Yun. Malaki ang bagpag. Yun, nakuha eh. Yun! Mana na kuya? Bakit? Ang dami! Ayun pa, ayun pa. Bilisan mo! Hindi sa bukulan mo kaya kanina kasi ha. Kaya buksan din natin yung tubig mamaya mo. Tusukan lang dito ngayon. Basta yun, dami mo doon. Malaki yan. Hindi na ba yung malaking tayo? May malaking Taiwan dyan eh. Doon? Wala, ano, wala pa? Wala. Ayun, adini nagdakil. Adini. Ayan. Tilapia. Abulin mo, ito lang tubig. Hindi. Kung palihan sana eh, tabukulan. Tararat. Hilahin natin dali. Bali, wala ka. Ay, atit ka na. Durubog dating doon, hindi niya makapitan. Kadami. Ala, kadami. Itsura niya. Dakal! Dabi yun na eh. Iingatong. Wala, ikaw na pala yan. Mapulit yung ano. Sige, kanya-kanya. Tignan natin to. Kanya-kanya dampo. Pilipita. Tete, bitang mo tayo. Tayo, bitang mo. Ano bitaw niyo? Pero kalalaki. Taw. Pitak mo talpe. Dalag pala yun na rin. Ayun, ay palaki. Tingnan, tanggalin mo yung ano, lagyan yung Yung pek. yung screen peng. Chay, chay. Poros kwa. Boros potek. Kawana? Kalaki oh. Saan? Habulin! Ayan yun, habulaw! Katami tayo na sayang. Bangkok. Kabitan. Tanan. Tanan. Ito na, baka maingay pa bubay. Bali, walang gutom ah. Ayaw ko na yung pan. Ay! Na! Muta eh! Ay, tayo. na yung pan. Bangko, kulihin. Bali, wala ah. Ang dami nito. Pwede na ako kapili ako. Nalagyan na yung mukha. Ang dami yung mga nunan ah. 100% may huli. Aray, mukhang malaki na. Nakabog na naman natin. Ay! Walang tayo mo na. Dali pulot. Yun! Bitawan mo, bitawan mo. Nakapunod tayo. Yun! Kaya mga bitaw. Malalaki ang isda dyan eh. Tingko ko yun. Ay, wait lang. Karami namin nakapuno na. Uwan na yung proof pa tayo. May ibang bamba. Ayan, nakalaki pa oh. Magbabanlaw kami guys sa ilam. Swimming kami ah. Para matanggal ang ano. Sa papelan, meron pa pala. Sarap yan, magkain. Magnatay pan dyan tito. Tignan natin guys. Tatayo ko. Wala nga. Kala namin isda. Wala nga. Tatlong kalaan. Hindi natin. Buko sana gas.
Malaki. Malaki. Yan na. Malaki. Malaki yung pek-pek niya. Ayun niya pala tala. Sugod mga anak. Wala na rin yata yung malaki. Maliliit na yata yan. Ayun o. Huwag yun yung papan mamaya eh. Saan nilalagyan? Tawag nga bitaw. Diyan nilalagyan. Ning, ning, ning. Napupula pa sila oh. Kaya nga. Kulay style. Hindi anak kabalik. Na-fresh yung mukha. Sabi siguro tatay, hindi anak kabalik siya rap. Ano, ayatan mo lang ang rap eh? Ganda mo baot naman ang rapan. Rap. Sobrahan ng ano. Second attempt. Surprise! Kagaling din na nag-impente naman. Nung una, ganito mo lang gamit. Yun. Yun. Yun! Dalag! Isda! Tilapia! Tilapia. Nabanggit na. Ayun, may nakatakas. Harangan mo dyan, Rap. Oh, baka maglusot. Harangan mo dyan, baka maglusot eh. Wala. Talagang wala. Sino rin ang pinakababuhin? Best end. Best end! Best end sa ating Oche. Wala na pajama oh. Puro kanya-kanya post mamaya. Oo eh. Ikaw magsagay. So syempre ikaw binabigay ko. Palugi. Contestant number 1. Contestant. Ito isa. Ate, parang kang kalabaw na siya. Ayun, kalaki. Oh, may nahuli kami malaki. Oh, ha? Ayun, nakahuli kami. Baka magtanong siya rin ha. Wala natin yung trailer ka. Yun lang. Baka mawala. Kaya nga, baka magtakas dyan. Ito oh. Yung ano, makina. Magkuha niyo sa trailer man. Mamalagan tayo, sa dami naman sa ay, isa lang pala. Ilatag nyo na, huwag nyo na iwagsak. Ito niya yung hagis. Oh, diyan ka. Wala, baka mo. Kaya naman yung lalim dyan, ilatag mo. Yan talaga akin mamaya. Oh, ano mo dyan oh. Sige pa. Tama na yung lang. Hila. Bababa. Oo, kasi ano. Ay, J, yun! Wait na. Wala na akong makuha. Surprise! Yun! Wala. Yun! Putik! Ah, wakakit. Patubig ulit. Nag-ahon na dito. Oh.
Yan, katubigan ulit natin guys para sa sunod may makuha na naman. Yan na, lakas na naman ang tubig. Yan guys, ang nakuha namin, isang timba. Fresh na Sarap fresh. yan. Tara guys, sa ilag. Punta kaming ilog. Babanlaw. Namin guys yung ano. nakuha namin. Sarap niyan tanghalian. Guys, punta kaming ilog. Liligo kami guys. Kami lang. Oh, kaway. Oh my God! May mga rock formation dito guys. Rock formation. Dito tayo sa taas ng ano. May bote oh. Yan guys, nandito po kami sa Batuili. Hindi kami natuloy sa Tito kay malayo yung lalakarin namin. Ito guys yung mga nahuli namin. Malalaking tilapia. Kami gaya nag-relate. Yan guys, kamatis. Kasabawan namin ng aming nakuhang tilapia. Matisan. Yan Hindi eh. nalagyan ng sabaw ito. Maya. Sili. Nalagyan mo sa... Tulog muna guys, pulo. Ihaw. Ano to guys? Dalag guys, dalag. Mukha lang siyang ano. Isa, ano mukha yung ano? Anak ng dala. Binubo niya? Guys. Dami guys, oh. Woohoo! Parang ilang kilo to, oh. Ting! Ihaw tayo guys. Ihaw. Much later. Okay, kain lang kayo guys. Yan. Sige, kumain lang kayo ng marami ha. Pakabusog. Anong tayo malaki? Ito na guys yung pinaghirapan namin. Pinaghirapan namin habulin kanina. Ating nasapin ang ating pinaghirapan.
Kawawa ka siya. Ayaw niya mag-stay sa bahay. Naririnig ka na ba sa bunganga namin? Bye. Ganito lalo. Uli pa si damang bata. Isa lang, Peng. Bukas pa. Parang may nahuli ka. Wala ka naman nahuli ka ba? Bildan lang nakuha niya. Ay, ako nakahuli. Much later. Hi guys! Pasensya na po at ngayon lang po kami makakapag shout out dahil medyo busy po kami nung nakaraan. Shout out ko lang po yung may mga birthday. Pasensya na po at ngayon lang po kami nakapag greetings, video greetings. Happy 96th birthday po kay Ma'am Eulalia Balasan from her daughter Carmen and Arthur Balasan from California, USA. Happy birthday po. Happy birthday po. Then belated happy birthday rin po kay Sir Alan Aquino, kay Ma'am Shari, kay Ma'am Tessie Lashan, kay Hermie Soriano, kay Sir Frankly, kay Ma'am Marilyn Ganal. Happy birthday po sa inyo. Maraming salamat po sa pagsuporta niyo po sa aming channel. God bless po. Shout out din po kay Bong Claudio from New York. Shout out po sa Filipino Community of Malton, Ontario, Canada. Hello po sa inyong lahat. Shout out rin po kay Sir Jerry Fernandez from California, USA. Kay Sir Mario Digma from Saudi. Kay Nila and Gani Kaibal from Toronto, Canada. Shout out din po kay Didit, kay Julie Micaela from Central. Kay Ma'am Maria Solome David. Hello po. Shout out din po kay Rolando Gamis from Taguig City. Hello po sa mga taga-Taguig. Mabuhay po kayo. Shout out rin po kay Ma'am Rose Garcia from Pampanga. Shout out din po kay Rudy Solveta from California, USA. Shout out rin po kay Sir Ruel, kay Gigi Jimenez from Hawaii. Kay Sir Jeffrey Di Guzman. Hello. Kay Ma'am Lisa Tatoy from lokal ng Pandi, Bulacan. Hello po sa mga taga-lokal ng Pandi, Bulacan. Kay Ma'am Minda Makadaig from Baguio City. Kay Ma'am Abilina Bustamante from Paris, France. Kay Sir Darwin Navat from Mariveles, Bataan. Hello po. Shout out rin po kay Tami Linda Gigantusa Bartolata from Quezon City. Kay Sir Jeffrey Hernandez from California. Hello po sa Orasyon Family from Meadow Lark from Alberta, Canada. Shout out rin po kay Sir Richard Flores from Sir George Salon. Hello po. Hello po. Shout out po kay Chef Nurse D. Hi. Shout out din po kay Sir Armando Jr. Miranda from Saudi Arabia. Kumusta po? Shout out din po kay Sir Joel Valdez from Taiwan. Shout out din po kay Ma'am Joyce Arsadon from Saudi. Shout out rin po kay Jover Lopit Idol Lidoy. Shout out din po kay Sir Armor Rads from Edmonton, Canada. Hello po. Hello po. Thank you po sa pagsuporta niyo pong lahat sa aming YouTube channel. Sana hindi po kayo magsawang manood sa amin. Enjoy lang kayo, guys. Walang bibitiw, laban lang, nood lang po. Thank you. Thank you po. Ingat po palagi. Bye. Good night.